Gusto mo? Loh, gawa ka. Sige na nga. Isa lang ha. Isa pa. Sige pa. Sige pa. Mga kababayan, bake up! Hoy bakla, ito ang mga kailangan natin para sa recipe nito. Mainit-init. Charot. Isang tasa ng mainit-init na gatas. Isang kutsara ng sugar. 2 kutsarita ng yeast. Haluin. Tabi ka muna, chupi. Jingle bells, jingle bells. Hala, si bakla parang tanga. 3 cups of flour. 1/4 cup sugar. White sugar dapat, pero tamad bumili sa tapat, kaya't brown sugar ay sapat. 1 teaspoon of salt. Halu-haluin. Ayan, okay na. Bes, okay na. Okay na sabi eh. Make a hole. Katulad ng paggawa ng karpintero sa mga home. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang egg. Bata. May nagbabalik. Charan! Ay nag-spill sa hole. Haha. Plok, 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 plok. Plok. Halu-haluin. This time, sige pa. Sige pa. Sige pa. Do you wanna build a snowman? Joke. Budburan ng arena ang surface upang hindi dumikit ang dough. Oh, dough. Oh. Do you wanna build a snowman? Sige. Himas. Himasin mo ng himasin. Oh, pak, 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 pak. Huwag lang ma-overhimas dahil ito ay titigas. Oil. Brush, brush, brush. Oh, dough. Oil. Brush, brush, brush. Cover. Loaf pan. Oil. Brush, brush, brush. Brush, brush, brush. Wait. Ayan. Paper. Para hindi mag-stick sa bottom. Brush, brush, brush. Charan! Bug. Bug, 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 bug. Bakla, anong oras na? Bili ka na lang ng tinapay sa kantina. Wapak! Washing, washing, washing. Rolling, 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 rolling. Charot. Do you wanna build a snowman? Rolling, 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 rolling. Rolling, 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 rolling. Wait, ang labo. Parang kayo. Pinch to seal. Rolling, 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 rolling. Teka, wait. Tama ba yun? Paliitin yung lumaki? Ang dumi ng isip nito. Sige, himas. Ilibing sa loaf pan. Sa lupa at babalik ng puso. Egg wash na hindi panglinis. Beat some egg and pour a tablespoon of milk. Charot. Charan! Shukit, mas maganda yung isa. Tao po, lights please. Patulugin sa impyerno ng 20 minuto. Mga kababayan, bake up!
tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng tinapay masarap to. Tanggalin muna ang papel sa baba nito. Pagmasdan mo muna bago mo ihain to. Isigaw ng malakas ate, pahingi po. Huwag nang pag-usapan ang pagod sa paggawa nito. Importante ay napalamon mo mga tao sa paligid mo. Sarap to! Psst! La-like na yan! Gusto mo ng ganito? Subscribe na!